Tum na mga yoy, naumayan na ako nung si Bang nakarecover na. Kaya for today's video mga yoy, ay baga nakita nyo, duwang baga katon mga yoy, gigibunta katon bobis, kakandingan ta, masibang pangalan kita ni kana, indala sana. Ayo pa baga mga yoy, kaya pagkatayan, tilapyang walang kamatayan mga idol, baga si Banong, iting tagumpay na naman, gipaw na naman mga yoy, so panaratawa ng alindro. Mga pade, mati na. Mati na ka de. Ulang na tanay din kuha. Dua pati ka na, adi pasusada kekelban na. Aduh. Tara. Langit. Napaso. Ang wali sasabing kwan sa Libon Redentor. Turayos. Di na baga. Pipidasan tanakan ng mga ikwan sa isa sa asin sumitro. Tangan pantay kan kwan na dalalamangan na. Wall sharing. Dapat parantay kan pagkakiristikan natin nilalamangan. Ako sumitro ko na. Para sumitro ta sa kulon. Sabi ko baga sa mo 10 kita eh, Banong. Pag 10 mo sana. Tangan parantay. Puti. Bupis na dewan ni kanina. Pagkan may nasinubro yan, Banong, kitan mo. Pag di parantay kang pagkakiris mo na yan, kitan mo. Saday mambaga. Dahil man siya libre. Magkakanting ka kitawa na mga yoy, matik na kan. Ipawa na mga yoy kang panarata. May prito sa tilapia, pusido, kina may bupis pa. Pasibang panit ni Garindo na sana. Malas na kanusat na, dali kitang sibang. Ano kan? Dali sa sibang. Parot mo na. Kali kaya mali talaga ang tali kan pistula. Di mo nga lang. Sido pa eh. Gipaw Banong. Sido suwa. Igo pe. Luway. Aso. Pinasiguro ko na nga ning maray mga yoy. Baga ako na nagakiris mga yoy. Pinasiguro kong maray na parantay kan mga yoy. Tanganing pagsalukin ha. Daralamangan. Parantay-pantay kan. Kan kiris ko yan mga yoy. May halong pagmamahal. Kaya malasakan. Bye. Okay. Gisa na katawa na mga yoy. Di pa man pala may nitula na. Hindi na. Mainit na kan. Ka na naman Banong. Tultulakan. May nagala na. Bonto ka na, pariman sana. Sarabaya na kan Banong tamo man sana. Nakkan. Tum yung makang parong ni ka di mga yoy. Nakkan. Malasa, parong pa sana. Ibutang tanang kadiwa na mga yoy. Kading pagkakiris na di parantay ka na. Kaya nga parantay. Pag siyempre pa nagsaldok, daralamangan. Butang tanakan. Hola. Sus, kapista. Yung ko lagi tanakan mga yoy. Malasa ka na eh. Kanding ka, bupis, baski uno ka nang alidi, basta malasa ka rin. Di pa kanluto mga yoy pero madali na. Siyempre, giros na kita, tapariman sana. Pagka naluto, sabay saldok, sabay makmak. Luto na mga yoy! Baral-bala na ka rin! Kamu ka dilada. Muna di masakit ka din. Parititan lubot na gawin. Uno pa man ka din mga yoy. Baktakan na lang ka rin. May dong kasitas pa. Laurel palan. Bulog ka to sa bune. Muak malala na katon mga yoy. Ta siyempre, dipesil masibang makararaya. Gabi na gabi rin ang ambito ka. Masibang panganiya ko na ikaninda na sana. Kaya perming pa siguro. Malasakan mga yoy. Puwerte. Malasa mga yoy. What's up mga yoy? Ipinakikilala ko sa inyo ang larong Una Game. Ang Una Game isang play-to-earn mobile game na pwede kang kumita habang naglalaro lang. Mag-register lang, kumpletuhin lang lahat ng details na nakikita sa screen at i-confirm. After mo ma-confirm mga yoy, rekta ka na sa game. Marami kang pwedeng pagpiliin na laro dito mga yoy sa Una Game. Isa na nga dyan mga yoy ang larong Dragon Tiger. Ang larong Dragon Tiger mga yoy ay isang laro na kung saan tataya ka lang kung sa dragon ba o sa tiger. Magpapataasan lang kayo ng baraha mga yoy at kung sino
mo yung mas mataas na baraha, syempre siya yung panalo. Diba? Ganun lang siya kadali mga yoy. Naglalaro ka lang pero kumikita ka pa. Sa una game lang yan mga yoy. At kung gusto nyo na mag-withdraw, i-click nyo lang mga yoy yung withdraw dyan sa baba, i-bind nyo mga yoy yung Gcash details nyo at ilagay nyo yung withdraw amount. Rekta Gcash nyo na yan mga yoy. Ganun lang siya kadali. Ano pa hinihintay nyo mga yoy? I-download nyo na ang una game. Nasa comment section ng video na to yung link kung saan pwede mo siyang i-download. Matik na yan. Una ka sa una game.